Meron guys, ito siguro yung nandun yung butas nyo banda. Ayos, huli. Walang kahirap-hirap. Meron guys, pero hindi ito guys yung kumain ng ano, tuway. Kasi meron guys, dalawa. Ayos. Good size. Ang butas ko guys, oh. Lusot na. Yan guys, maglalatag tayo ng 18 piraso trap. 18 pirasong trap. Dun sa tapat ng kubo natin, maglatag tayo dun ng 8 piraso. Tsaka yung 10 guys dito sa Katunggan. Subukan natin sa Katunggan naman guys. So yun guys, magandang umaga pala sa inyong lahat guys. Maglalatag tayo ngayon ng ano, trap 18 piraso. Sana certain tayo mamaya sa pagpandaw guys. Abang-abang na lang mamaya guys sa paglatag. Unahin natin dun sa ano, tapat ng kubo yung 8 piraso. Tsaka dyan sa Katunggan yung 10. Subukan natin dyan. Sana makahuli tayo mamaya. May mga pinagkainan din ng ano, tuway. Kaya lang walang butas. Malimango. Yun guys, nandito na tayo sa Katunggan guys. Dito natin latag yung 10 trap. Bali, nalatag ko na pala guys yung ano, 8 trap kanina sa tapat ng kubo natin. Itong 10 naman ang ilalatag natin ngayon. Dito natin nilatag guys yung isang trap dyan. Nakakahuli din ako dyan dati. Bali, dating spot pa rin natin to. Matagal na rin kasi tayo hindi nakapaglatag dito. Iwan ko lang kung wala bang naglalatag dito na iba. Dyan natin nilatag guys yung isang trap. Ay, dun kaya guys. Abante natin dun. Sapa-sapa pa rin to, papunta dun. Parang may butas dito guys ng alimango. May mga bakas oh. Sigurado ko may laman to. Yung mga bakas nyo. Dito natin latag to guys. Punta dun yung sapa. Dito banda guys sa malapit sa butas nya. Nandun yung ano, butas oh. Dito lang yung trap natin. Baka may ano, ugat naman sa yun guys, nalatag na natin yung isang trap dito sa 10 piraso. May mga bakas dito guys oh. Pero hindi naman masyado kalakihan, pero good size na yan. Dito natin latag guys yung pangalawang trap dito sa 10. Pangalawang trap na 10. May pinagkainan dito guys oh. Ayan oh. Malaki na to guys. Kasi basag yung ano, tuway. Sana nandito pa to. Sana hindi pa lumabas. Dito natin lagay guys. Yan na guys yung pangalawang trap natin dito sa 10.
Dito natin lagay guys yung pangatlong trap natin. Baka meron dito kasi may mga ano, may mga sasa na tuyo, baka sakaling may alimango dyan na nakatago. Ang ganda ng spot na to, gandang pwesto. Sana may huli ito mamaya. Bali yung pain pala natin, isdang palo, pinangilawan natin kagabi. Yan na guys yung pangatlong trap natin. Ito na guys yung pang-apat na trap natin. Diyan natin lagay guys. May sapa doon, no? Tsaka dito may pinagkainan dito ng ano, tuwal. Yan, no? Sana may malaking alimango dito. Dito guys, daanan dito ng alimango. Pang-apat na natin yan guys. Dito natin lagay guys yung pang-5 natin na trap. Sana swertein guys. Pang-5 na natin yun guys. Dito natin lagay guys yung ano, pang-6 na trap na to. Doon banda natin lagay. Sana may huli ito mamaya guys. Yun na guys yung pang-6 natin. Yun na guys yung pang-6 natin guys. Gandang sapa dito. Sana may alimango na pumasok. Bali 4 pa guys yung ilalatag natin. Update ko na lang kayo mamaya guys sa pagpandaw kasi 1 bar na lang yung ano, action cam natin. Wala tayong reserva na ano, battery. Kasi isa lang yung battery natin sa action cam. So yun guys, update ko na lang kayo mamaya sa pagpandaw. Punta pa tayo dun guys. Sana swertein tayo mamaya sa pagpandaw guys. Stay tuned lang guys. Yun guys, magandang hapon sa inyong lahat. Magpapandaw tayo ng ano, 18 trap na mga maliliit. So napandaw ko na pala yung 8 trap kanina guys sa tapat ng kubo. So may huli naman guys kahit pa paano. May mga malalaki din guys. Yan.
10 alimango yung nahuli natin guys sa 8 trap. Guys, oh. Ito guys, 3 piraso. Yan, suga-suga crab lang. Bali yung 10 na lang yung papandawin natin dito guys sa Katunggan. Sana madagdagan pa guys. Update ko na lang kayo mamaya guys pag nandun ako sa pinaglatagan natin. Dito guys banda. Yan guys, nandito na tayo guys sa spot na pinaglatagan natin. Doon banda yung mga trap natin. Tsaka papunta dun. Bali dito guys, may isang trap tayo dito. Sana mahuli guys yung laman ng butas na pinaglatagan natin dito. Dito guys, oh. Trap natin na may butas ng alimango. Meron guys, ito siguro yung nandun yung butas nyo banda. Ito siguro guys. Ayos, huli. Walang kahirap-hirap. Ang lalim guys yung butas nito. Mahirap talaga kung dudukutin. Pero pag may trap madali lang guys. Yan, oh. Walang kahirap-hirap guys. Huli agad. Dito guys meron tayo. Sana may huli guys. Sukal guys. Parang wala. Wala guys. Mingaw. Dito banda guys yung may mga pinagkainan kanina guys. Yung mga tuway. Sana nandito pa guys. Sana mahuli. Meron guys, pero hindi ito guys yung kumain ng tuway kasi hindi pa masyado malaki pero good size na. Hindi ito yung kumain ng tuway kasi hindi niya kayang basagin yung ganun kalaking tuway. Dito guys, may trap tayo dito guys. Sana may huli guys. Sana madagdagan pa. Good size na rin guys. Wala yata guys. Wala. Hipon lang. Nandito na tayo guys sa pang-anim na trap. Nakadalawang piraso pa.
Nag-away. Ayos guys. Pang-anim na natin to na trap. Bali 4 na piraso na lang guys yung papandawin natin na trap. Sana madagdagan pa guys. Hearing guys, dalawa. Ayos. Good size. Ayos oh, malaki oh. Babae. Ubos yung pain. Ay natangtang pala oh. Hito sa ilog. Ay ano. Hito sa ilog na maasin. Maalat pala. Ang tawag namin dito hulas. Yung butas ko guys oh. Lusot na. Yan din pa guys yung tatlong trap natin. Doon banda. Sana madagdagan pa guys. Ayos. Ayos na naman oh. Babae. Tsambahan talaga guys pag ganito na marami naglalatag. Tsambahan na lang talaga. Lumango pero nakakatsamba pa rin tayo guys. Binibigyan pa rin tayo ng blessings. Kahit pa paano. Basta sipag lang. Sipag at tiyaga. Wala na yatang pain. Ay meron pa. Meron guys oh. Good size. Muntik nang maubos yung pain. Ulo ng isdang palo. Ayos. Maliit guys, pakakawalan natin mamaya. Ito guys yung pang 10 natin dito sa 10 trap. Yan guys, so may may apak ng tao. Mga ilang araw pa lang yan guys. Wala na dito banda Limango kasi may pinaglatagan na. Hindi na tayo kanina lumipat kasi high tide na. Alanganin na. Kaya nagbaka sakali na lang tayo dito. Wala oh. Wala. Update ko na lang kayo mamaya guys pag nandun ako sa bangka. Guys, nandito na ako sa bangka guys. May mga huli pa din tayo guys kahit pa paano. Bali may kinuha ako guys na ito. Ginagawang tahi sa pawid. Tawag namin dito bure. Yan guys, kakamadahin na natin. Ayos na naman guys yung mga pahuli natin guys. Good size. Ayos. Ayos yung mga pahuli. Diyan na natin itong pakakawalan guys sa barahan ng bangka.
Yan guys, nakamada ko na lahat guys. Yan o. Ayos. Nasa 17 na piraso yung huli natin na alimango. So abangan nyo na lang guys yung part 2, yung pagpapandaw natin sa malalaking trap. So yun guys, God bless pa sa inyong lahat guys. Ingat po kayo palagi.